On March 14 taong 2020, nagdeklarang lockdown si President Duterte. Ang coronavirus na galing sa Wuhan, marami na sa atin ang nahawaan. Marami ng buhay ang namamatay. Marami ring wala ng hanap buhay. Sa bagsik ng virus, di ka makakilos, mananatili ka sa loob ng bahay. Nag-umpisa sa Wuhan, China at Hong Kong, kasamang Singapore, Malaysia at Japan. Indonesia at India, Pinas di pinalagpas, ganyan nga kabilis ang coronavirus. Sa Korea, Australia, New Zealand, Saudi, USA, California, merong corona. Pati buong Europe, Sweden, Norway, Italy, ang Spain at ang Iran, marami ang victim. Hindi nakahanda ang bansang Italy, kaya marami ang kanilang casualty. They did not understand what's wrong they have done. Sa hospital, pasyente ay nagsiksikan. Oh Lord my God, please help us quick. Ito na ba ang iyong punishment? Dasal namin sana'y iyong dinggin, mawawala na ang COVID-19. Buong mundo na ang nai-infect, coronavirus na kay bagsik. O doctor, shall I die? Pati doktor nga rin namamatay. Oh Lord my God, please help us quick. Ito na ba ang iyong punishment? Dasal namin sana'y iyong dinggin, mawawala na ang COVID-19. Patawad ko sa kasalanan namin, mawawala na ang COVID-19. Dasal namin sana'y